So yun, magandang araw sa inyo mga ka-JL. Ngayong araw mga ka-JL, meron na naman tayong ayusin. Isang customer natin mga ka-JL, isang subwoofer. Ito yung sira niya mga ka-JL. So yung sinasabi daw dito mga ka-JL, yung USB port na para sa charger niya na tanggal mga ka-JL. So quick repair lang natin ito mga ka-JL, kasi madali lang itong ayusin. So sundan nyo mga ka-JL para kung makakaranas kayo ng mga ganitong sira, so makakaya nyong ibalik yung natanggal mga ka-JL. So yun mga ka-JL, buksan na natin. Pero bago natin buksan mga ka-JL, intro muna tayo. Supra Remix. Viva el tango. So pasensya na kayo mga ka-JL kung natagalan tayo sa pag-upload ng mga repair natin na videos, kasi masyadong busy tayo mga ka-JL. Ayan, hindi kasi tayo makakakuha ng time na makapag-ayos tayo ng mga kwan, kasi meron akong ginawa mga ka-JL. Nag-wiring ako ng bahay. So ito na siya mga ka-JL. Napakaganda naman siyang tingnan. So bali, ito yung sira niya mga ka-JL. Ito yung para sa chargeran niya, natanggal ito sa loob. So buksan natin mga ka-JL. Ito pala mga ka-JL is 5 volt lamang ito, yung chargeran niya. Bali, quick repair lang natin ito mga ka-JL. At saka pasensya na rin kayo mga ka-JL sa ingay ng aming bodega dito. Oh no! Tanggalan niya rin po yan. Sa baw. Shout out nga pala dyan kay Power TV. At saka shout out na rin dyan kay DJ Jomar ng LMC. Sir, maraming salamat sa pagpayag mo na nag-upload ako ng music mo, ng remix mo. Talagang napakalupit ng remix mo, DJ Jomar. So ito mga ka-JL, nabuksan na natin. Parang matigas pata mga ka-JL. Merong patang bolt ito. Kailangan natin ng flat screw. Matigas ata mga ka-JL, ayaw atang matanggal ito. Wala naman siyang bolt dito mga ka-JL sa loob. Bakit tayo matanggal? Parang nadali ata tayo mga ka-JL. Parang dito lang ata kukunin sa taas. Ngayon lang tayo nagka-customer ng ganitong klase na speaker. So ito lang pala mga ka-JL. Sus, nadaya tuloy tayo. Tingnan nyo naman mga ka-JL. So ibabalik na lang muna natin dito mga ka-JL. 12 seconds later. Sa mga baguhan dyan sa channel ko, subscribe na lang kayo. Hit nyo na rin yung notification bell nyo para lagi kayong updated sa mga latest video natin na ina-upload. So ito na siya mga ka-JL, talagang natanggal. Ito. So ibabalik natin ito mga ka-JL. Dito lang siya nakalagay. Tingnan natin yung board mga ka-JL kung meron siyang naputol dito. Yan. Pag nagtanggal kayo ng wire mga ka-JL, talagang tatandaan nyo kung saan yung sa kanya. Pwede nyo siyang, yung isa lagyan nyo ng kwan,
sunog para malaman nyo kung saan nyo siya nabunot. Yan, para hindi na kayo malito. Yan. So bali okay naman tong board mga ka-JL. Pwede pa naman siya. Nandito pa naman yung ground nya, tsaka yung para sa 5 volt nya na lagyan ng paa. Yan. So linisan na lang natin mga ka-JL. Yung style ko dito mga ka-JL, kasi madali itong matanggal. Kaya yung ginagawa ko, yung dito nya na mga pan, dinadagdagan ko yan para maging maganda yung kapit nya. Kiskisa natin ng sakto. Yan, tapos na. Lagay na natin to. Bali 5 linya lang yung nasa dito mga ka-JL. Hindi naman kayo mapan. Kailangan wag nyong idikit sa iba mga ka-JL. Pero sa mga ganito mga ka-JL na speaker, yung ground nito 2 paa. So tapos na natin siyang isolda mga ka-JL. So susubukan na natin mga ka-JL kung okay na itong ginawa natin. Charge natin siya. So yun mga ka-JL, nagcha-charge na siya. Okay na ito. Yung light indicator niya nag-iilaw na. So yun lang mga ka-JL, napakadali lang itong ayusin. Kaya quick repair natin ito. So yun mga ka-JL, ibabalik natin ito sa may-ari para matuwa na yung may-ari kasi ilang araw niya pa lang ito nabili. So yun mga ka-JL, maraming salamat sa panonood nyo sa video natin. Sana may natutunan kayo para kung makatrouble kayo ng mga ganito, alam na alam nyo nang gawin mga ka-JL. Let's go. 1, 2, 3, let's go. Put your fucking hands up. Go. 1, 2, 3, let's go. Put your fucking hands up. 1, 2, 3, let's go. Go. Put your fucking hands up. Let's go. 1, 2, 3, let's go. Let's go. Put your fucking hands up. Let's go. 1, 2, 3, let's go. Thank you.